Mga ace. Ace. Dito na, sampa ka na. Naman sa marina. Bilis, ace. Kain mo. Mapandan, Pangasinan. Mapandan. Right. Tumira na naman si Ace. Tapos, boy negro, sumandal ka pa. Malambing yan, sir. Kaya dapat yan. Yan na nga pala. Yan pala yan. Maharot lang. Kaya paliguan ito. Bon, videoan mga dito para makita yun dito ka. Para makita yung height, no? Oh, dito nyo kung gaano kalaki. Dito, ayan, pag ano. Ayan, no? Oh. Halos tangkal, boy. Makikita, Bon? Oo. Balik kasi ang video mo po na gano'n, no? Nakikita naman. Ganito din yan. Para makita yung ano. O yan. Para makita. Ito yung view, o ito yung point of view, Bon, no? Hindi pataas. Ito. Pag magbibideo ka, yung nakikita yun, no? Dito. Saan ka na po? Okay, tuloy mo lang. Picturean ko kayo. Pinatay mo? Hindi man. Ang papatiin, ha? Hindi nga. Yun, naka-endure, guys. So, against the light, Bon, lipat ka doon na yan. Lipat ka, Bon, para ano, huwag kang focus sa isang lugar, ah. Lipat ulit. Kardiya, guys, ha? 1, 2, 3, go. Ace! Okay. Right, lock-and-load, guys. Yun. Patayin ko na?